Nandito na tayo. 3 months na din kami hindi nagkita ni Mars. At iwan ko lang kung kailan ako nakapunta dito sa kanila. Tagal-tagal na din. Hindi naman kami palagi nagkikita. Minsan-minsan lang. Dahil may kanya-kanyang buhay naman kami. Hindi naman pwedeng palagi lang kami mag-party or aalis. So, sila ngayon palaging hindi naman palagi. Mamaalis sila minsan dahil nga sa trabaho. Ganyan naman talaga ang buhay. May mga tao lang talaga na hindi maintindihan yung mga nangyayari sa buhay natin minsan ba. Mahal kita. Yummy. Nee, muss ich mal durchgekocht jetzt. Hähnchen. Achso, Seife, hier in den Hand. Ja. Ako. Tingnan po niyo si Arya, oh. Nagara-gara gid siya. Di siya mapakita ni Mami Rosoy. Lass mal ein Spiel spielen. Mama, du machst ein Foto und wir müssen uns verstecken, wir nicht gesehen werden in der Foto, okay? Okay, sige. Du musst Fotos machen. Mach in die Video, ja. Was? Du musst Minuten einstellen. Okay? Ja. Komm, wer erste, Nabla di Mami Roska, wer erste kommt, dann gewinnen. Aua. Aua. Ich bin der. Wo ist mein Biberia? Mama, du musst Fotos machen. Mama, du musst Fotos machen extra. Wir müssen uns verstecken. Verstecken, okay. Huy, nakiat mo mong duha eh. Nakiat-kiat mong duha ba? Nanggigil na mo ron. Hi, Bibi Arya. Wala. Lanay abat. Naiungo. Lanay ungo tara. Naiungo. Tapa. Tapang isa ka ungo. Multo daw silang dalawa. Kaya. Mga multo daw sila. Du bist so groß. Wie lange hat ihr Urlaub? Ferien? 9 Wochen? Ja, 2 Monate. Wow, schön. Länger. Wo ist der Hund? Fiona, langsam, ne? Langsam. Hello, cute. Das andere. Hello. Masha und die anderen? Peppa. Peppa, wow. Also das ist Mädchen und das ist Junge. Das ist auch Mädchen. Das ist Mädchen? Oh, süß. Süß. Süß, ne? Ah. Ang cute naman ang aso ni Teji. Si Arya takot. Hi, Masha. Ay, das ist Peppa, ne? Ja. Hi, Peppa. Huh? Komm hier. Komm, alles gut? Ganz leicht. Ich denke, der will auf die Couch. Hi. Komm hier. Kannst du hier drauf? Hi, komm hier. Du musst deinen Finger nehmen. Hey, Bibi. Komm, Bibi. Ey, kann jemand von das Leckerlis für den Hund, der endlich hier hochkommt? Oh. Ich will mal, wer auf die Couch geht. Komm hier. Die will nicht mehr. Oh, das ist so süß. Wie ein Spielzeug. Komm, bitte streichen, Fiona. Ja, nicht runterspringen. Nicht runterspringen. Wow. Streichen, Fiona. Tragen, Fiona. Oh, hat Angst. Tragen, Fiona, tragen. Langsam. Streichen. Streichen, Baby. Wow. Süß, ne? Oh. Besser streichen nicht. Ah. Seji. Yes, Papa. Ito na si Seji ba? Yes, Papa. One more baby. One more. Yes, Papa na. One more baby. Ah, kami. Ang cute naman ang ano eh. Bibi, komm streichen, Bibi. Die sind traurig, die wollte nicht nach Hause. Komm streichen. Und Nascha? Und Nascha ist gerade bei Streichen, keine Angst, komm streichen. So streichen, so.
Come. It's gone sleep. Die fahren jetzt nach Hause. Ja, doch, Ate Seiji auch. Gehen kann geht jetzt. Die wollte zu dir führen, ne? Wie heißt sie nochmal, Arya? Der Name, wie heißt sie? Peppa oder Marsha? Das ist Marsha. Pep, doch. Wie heißt sie nochmal, Fiona? Marsha? Magst du Foto, ne? So, schick Foto, dann machst du schick Foto. Ne? Ah, das ist Peppa. Ja, Peppa. Streichen, Baby. Musstest du tragen? Ich kann nicht. Warte. Wow. Streichen. Schön, ne? Das hat mich zu Brauchst du, guck mal, Arya, sehr lieb, ne? Brauchst du keine Angst. Takot kasi si Arya nung una. Sabi ko sa kanya, huwag mo takot dahil ang bait ng aso ni Seiji. Pero is mude, Pina, guck mal. Komm, Arya, tragen, Arya. Keine Angst, komm mal, ich komm zu dir. Komm mal, gala, streichen. Oh, sie mag Arya. 17. 17. Sie sitzt nicht. Ich sag, gib so, Arya, Pina, kannst du in Arya, kann Arya tragen, den Mund. Na, guck mal, die sitzt, guck mal. Sie sagt nur hier so. Nochmal, geh nochmal. Sitz. Sitz. Ah, schön. Das ist die beste. Jetzt kannst du auch nicht schlafen. Gib mir ein Foto. Gib mir ein Foto. Peppa, gib's. Tragen, Arya. Adlok man si Arya. So, kannst du so machen. Keine Angst, Baby. Tragen. Keine Angst. Das macht nichts, Papa. Ja? Komm. Nee, sie ist schüchtern. Are you shy? Ja, sie ist Sige na, Baby. Oder begehen bei... Pass auf, Fiona. Oh, die fahren schon, Baby. Bist du traurig? Oh mein Gott, du bist aber sehr, sehr... Fiona, in Herbstferien lang na, ginta. In Herbstferien ja, gehen wir bei Tante Chin, ja? Ja. Oh, tschüss, Baby. Machst du die? Oh. Schön, ne? Fahren schon. Take me back into... Man kann sich ein bisschen in seiner Part sehen. Sehr leise anders. Ich hab das nicht. Also muss ich. Cinnamon Molin. Tama natin ito. Wow! Can give Every day that someone like you comes my way. But it's crazy, oh my, I love you. That's smart. That's not a big one. So. Kan das auch. Uwi na kami. Mauwi na yung mga maingay dito kanila, Mar Stephanie.
Nein, ich bin auch ein bisschen, brauche ich Luft, Philipp. Mach ich nur Fenster open. Ja, kotzen. Ich mach sauber, du, oder mach sauber. Du machst das sauber. Dein Scheiß. Ja, genau, da. Nee, nutzlos, was ist nutzlos? Also dafür hast du meine Mama. Chat, warum hast du das mit Jibril? Ich wollte eigentlich da lassen. Ang mga bahay dito, oh. Nung last namin punta dito, hindi pa yan ganyan. Ngayon, oh, malapit na matapos. Grabe, no? Ang yayaman na may-ari niyan. Nein. Okay, ich kotze auf Selbstschuld. Ja, dann bin ich schuld dann. Mag-order tayo sa McDonald's para kay Michelle. Hast du den jetzt auch schon mal ausgesucht? Klar, genau, Rippelkartoffel. Aha, wenn wir haben. Doch, der hat gerade Werbung. Ja, ist ja gut. So leise, ne? Ich höre gar nichts. Ich habe gerade gehört. Versteht kein Wort hier. Take out lang dahil uuwi na tayo. Shh. Vielen Dank für Ihre Geduld. Ihre Bestellung bitte? 2 McFlurry, Oreo. Vanille, Schoko oder Joghurt-Eis? Habt ihr gehört? Vanille, Schoko oder Joghurt-Eis? Joghurt. Einmal Vanille, einmal Joghurt. Schoko, Karamell oder Passionsfruchtsoße? Keine Soße. Alles klar. Kommt noch was dazu? Ja, ein Royal TS Menü. Pommes Mayo Cola? Nein, Wasser. Na bitte auf. Was kommt noch dazu? Riffelkartoffeln, habt ihr die ja, wohl? Statt den Pommes oder was? Nein, die kommen extra. Noch zusätzlich, Ja. alles klar. Was kommt noch dazu? Das wär's dann. Zweites Fenster bitte. Danke. 21, 61. Nasa bahay na pala tayong kauwi lang namin. Galing doon kanila Mars Stephanie. Dahil sinabi ko na po sa inyo no, si Philip na gustong pumunta doon. Dahil nagyaw-yaw na siya. Nagyaw-yaw ba yung palaging galit ba? Dahil nga hindi niya nakita si Steven nung bakasyon sa eskwela at nung birthday din niya. Kaya next year, nagplano kami pag mag-birthday si Philip kasi bakasyon kasi yung birthday niya. Tapos, hindi pa rin makapunta kung nagbakasyon lahat ng kaibigan natin, di ba? Kaya yung plano namin next year na kasi si Philip gusto niya pumunta dun sa Auto Museum doon sa malapit sa Stuttgart. Punta na lang sila doon at dadalhin na lang nila si Steven at si Tipoy. Dahil hindi naman kami sasama dahil bali, yan ang kasi ang bali banding ni Philip at ng papa niya. Sila lang ba mga lalaki? Kaya sabi ko kay Martin na dalhin na lang si Steven at si Tipoy parang celebrate na din sa birthday niya para hindi na siya malungkot kung wala si Steven. Kasi si Steven kasi yung gusto niya. At ito kasi sa amin, wala siyang kaibigan. Kasi yung kaibigan niya na palagi niyang kalaro noon, kasing edad yun ni Michelle. Tapos iba din yung gusto ng bata na yun, nagsimple ng bibinata na. Kasing edad ni Ate Michelle, matanda pa ata siya ng 1 year. Hindi kasing edad pala ni Michelle. Kaya iba na yung gusto niya, mga bata nagbabago, diba? Kaya hindi na si Philip nakipaglaro sa kanya o hindi na sila nagkikita, matagal-tagal na din. At ito sa lugar namin, wala masyadong bata. Kasi wala talaga masyadong bata dito. Kaya yan ang problema. Kaya hindi yan siya isa sa rason na hindi yan siya lumalabas na pagkatapos ng eskwela, sa bahay lang. Gusto namin na mabas siya, magpunta siya ng playground. Ayaw naman niya kasi sa edad nga niya ba na malaki na siya. Tapos hindi din siya mahilig maglaro. Si Philip walang mahilig sa basketball. O hindi din mahilig sa soccer din. Kaya wala siya
hindi mo mapilit. Pag ang bata walang interesado, kami kasi hindi namin pinipilit na maglaro ka dyan. Kung ayaw niya, ayaw niya. Kaya naintindihan namin. Kaya wala talaga yung siyang kaibigan dito. Yung kaibigan niya talaga na malapit sa kanya, sila Steven. Yung magbiyahe pa tayo, diba? Kaya, wala naman kaming gagawin ngayon kasi kahapon, umalis na kami, nag-celebrate na kami ng konti ng anniversary namin ni Martin. Araw-araw naman anniversary, no? Hindi naman. Pero ngayon, iba kasi ngayon dahil special. Itong date na to, itong araw na to araw talaga na kinasal kami ni Martin sa Pilipinas. Pero wala na kasi, pupunta nga sana kami ng Holland. Dahil sinabi ko na po sa inyo na wala pang regalo si Martin sa akin sa birthday ko. Tapos ngayon din, wala din siya nabigay na regalo. Dahil gusto nga niya ako yung papiliin. Tapos nung nagpunta kasi kami sa Holland, hindi ako pumasok dun sa sa gusto kong puntahan. Dahil ang daming taong pila. Ayoko dahil mas gusto ko na mas mag-enjoy ako na kasama yung kapatid ko. Kasi yung sa akin naman, pwede ko naman siya gawin kung makauwi na yung kapatid ko or kami lang. In-enjoy ko talaga yung oras na hindi ako masyado na wala sa isip ko yung magpabili ng regalo. Kaya sabi ko kanina kay Mars, Stephanie, na may regalo pa kayo kaysa kay Martin. Kay Martin kasi hindi niya alam ano yung bibili niya. Dahil alam niya na ayaw niya na sinusurpresa niya ako. Dahil pag surpresa kasi mahal. Ako kasi pag may pabili ng regalo may limit ba? Dahil marami pa tayong babayaran. Tapos sabi ko kay Martin na maksaka na lang magbili ng regalo pag punta ng Holland. At pupunta sana din kami ng Dusseldorf. Dusseldorf at Holland yung gusto namin. Kahapon, Dusseldorf sana kami pupunta. Kaya lang. Alam po ba ninyo, hindi talaga ako nakapili ng para sa akin. Kaya naisipan ko, ibili na lang siya kay Martin. Dahil marami naman akong damit at palagi ako namimili ba si Martin. Minsan ang namimili. Kaya yung regalo ko na 50 euro, ibibili ko na lang para kay Martin. Kaya ito yung napili ko. Puma. Ganda din to siya. Ito yung nagustuhan ko. Kasi pang herbs to na, pang autumn to na ba. At binilhan ko din si Philip. Ganda din tong jacket. Oh. Si Martin kasi mahilig magsuot ng ganito pag pag tinglamig na ba. Para naman may bago siyang damit. Dalawa yung napili ko. Isa yung Adidas, yung isa at saka itong Puma. Dumating na po yung regalo ni Oma. Meron palang regalo si Oma sa akin. Nakalimutan po, di ba nagpunta tayo kanila Team Blended. Meron din tayong regalo na tanggap galing sa Team Bellman. Hindi ko po ito in-expect na may regalo sila sa akin. Dahil